What's up po mga bossing? Nandito naman po tayo sa isang serie ng pagluluto. Tayo po ay magluluto ngayon ng pusit na bangkuta. Luluto po natin siya sa gata. Adobong may gata. So tara na po, samahan niyo po kami. At magluluto po tayo ng ating recipe for today. So tara po. So ayun nga po ang mga sangkap na ating gagamitin sa ating lulutuin ngayon. Kailangan po natin gumamit ng tanglad. Yan, sibuyas, bawang, luya, saka po sili. So kailangan din po natin maglagay ng lemon. Magbibigay po yan ng kakaibang lasa, sarap sa ating lulutuin. So nandiyan po yung kamatis. Ito po yung gata. Lagyan po natin siya ng mushroom. Tsaka po itong pamintang durog. So kailangan din po natin gumamit ng toyo. Yan, gato puti. Saka po ang suka. Kailangan din po natin maglagay ng suka. So yan nga po yung main ingredient nating pusit na bangkuta. Kung tawagin po sa English ito ay cuttlefish. So malaki po yung bangkuta. Ayan, bali ilang piraso ba ito? Ito po ay huli namin, kaya cuts and cook din po ito. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So ito nga po yung malaki, oh. Ayan. Ayan, dinangkal ko pa siya, oh. Ayaw maniwala ni Buds Buddy na malaki yung bangkutang nahuli. Sabi ko kasi hindi masakmal ng dalawang kamay. Kamay ng sanggol yung pinasasakmal, hindi naman kamay ng malaking tao. Ayan. Ayan, malaki yung huli namin bangkutan na yan. Ayan. So ang susunod po natin akbang na gagawin ay kailangan po muna natin linisin itong ating main ingredient na pusit. Ayan, linisin po natin siya. At susunod po natin hiwain itong mga dapat hiwain na sangkap. So tara na po mga bossing, samahan niyo po kami. Ayun. Gusto niyo po bang makita yung dalawa? Ayun, kanya-kanya po sila ng posisyon. Kaway-kaway naman dyan, mga vlogger. Ayun sila. So tara na po mga bossing, mga kabayan naming OFW. Tayo po ay mag-umpisa na magluto. Ayan. So yun ang mga bossing, nahiwa na natin yung ating mga sangkap natin gagamitin. Bawang, sibuyas, luya, lemon, sili, tanglad, tsaka ito po yung gata. Nakusaw na po natin siya. Tsaka po yung kamatis. Yan po yung mushroom. Ito po yung ating main ingredient na pusit. So yan po yung mga gagamitin natin. Paminta, toyo, suka, tsaka po yung patis. Yan na po. So simulan na po natin ang ating pagluluto. Mabilisan lamang po itong ating gagawin pagluluto, mga bossing. So buksan na po natin yung ating kalan. Pahinta po tayo ng mantika. So yan nga po, binuksan na po natin yung kalan. Lagyan na po natin yung buwali. So lagyan na po natin sa mantika. Mantika ni kaka. So yan nga po, mahigit na yung mantika. Lagyan na po muna natin yung luya. Kailangan po natin siya mag-golden brown. So po natin yung bawang. Ito yung sibuyas. Susunod na rin po natin yung kamatis. pusit.
Kailangan po natin para mas pantay ang kanyang pag-isa. Meron po natin siya na sili. So, haluin lang po natin. Kailan po natin yung tanglan. Yan, tanglan po. Haluin lang po ulit. Kailan po natin siya ng lemon. So ayun nga mga bossing, lagyan natin siya ng soy sauce. Oil. Yan, sasandok lang po yun. Lagyan pa rin po natin siya ng konting suka. Patanggal ng lasa. Paminta. So yun na mga boss, kailangan na po natin lagyan yung mushroom. Lalagyan po natin siya ng gata ngayon. Yan. So yung mga boss, kailangan natin ilakas ng apoy. Mas madali sa ganyan. Yan po natin ang konting patis, pampaalat niya.
natin sa takpan mga bossing. Kung natin takpan lang, lang po natin sa lagyan ng konting betsin. Yun. So yun nga mga bossing, kailangan po natin siyang takpan at kailangan maluto po yan. Yun nga po. Takpan ang ating recipe po today. Kailangan po natin maluto, balikan po natin siya pagkalipas po ng 3 minuto. Patayin po muna dito. So yung mga bossing, kailangan po natin siyang buksan. Yan. Nadagdagan po siya ng pampalasa. Ito pong margarine. Ayan. Mas masarap. Kunti lamang po baka sumubra. Kailangan po natin hindi siya takpan. Boil po natin yung 3 minuto na oras. So yun nga po, makalipas nga po ang 3 minuto. At kung balikan po natin ang niluluto. At nga po natin ang isa. So yan na po mga bossing, luto na po yung ating ginataang pusit, adobo ginataang pusit. So para po sa mga kapag ng aking video, maaari po lang ay huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at pinitun lang po ang notification bell para update po tayo sa ating mga videos pa. So hanggang dito lang po, maraming po salamat sa inyong panonood. So God bless po sa ating lahat, bye-bye po, ayun na po ang thumbs up na po natin. So papatay ko na po yung kalamig. Bye-bye.